Kasalukuyan na raw kumikilos ang Senado para magbigay ginhawa sa mga pamilyang Pinoy na lubhang apektado sa pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado na umaabot na sa $100 kada bariles. Inaprubahan na in principle ng mga Komite ng Energy at Ways and Means ang Senate Bill 1923. Layunin ng panukala na bigyan ng kapangyarihan ng Pangulo na suspendihin o bawasan ang excise tax sa langis sa panahon ng economic emergencies at krisis. Ang Senate Bill 1923 o an act granting the President of the Philippines power to suspend the excise tax on petroleum products during national or global economic emergencies ay naglalayong amyendahan ng Section 148 ng National Internal Revenue Code of 1997. Inihain ito ni Senator Bam Aquino upang protektahan ang mga Pilipino mula sa nagtataas ang presyo ng petrolyo. Nilinaw niya na ang mga automatic suspension triggers sa 2017 train law na nagpapababa ng buwis kapag tumataas ang presyo ng krudo ay matagal nang nag-expire. Way back in 2017, meron kaming provision na na-introduce na pwedeng magkaroon ng automatic suspension on the excise tax kapag umabot ng $80 per barrel ang krudo. But this is already done. That was only operational for 3 years. Nangyari na ito, no? Kaya maganda siguro na may panukalang bago at alam natin na kapag tumaas ito, tataas rin ang presyo ng mga bilihin. Kaugnay niyan, nanawagan si Aquino na kumilos agad ang legislatura. Anya ang paghihintay na lumala pa ang krisis bago gumawa ng hakbang ay isang recipe for disaster. We're expecting that the price of fuel will go higher. Yung paggawa ng batas, hindi yan instant, no? Kahit ma-certify pa yan na urgent, baka umabot pa rin yan ng isang buwan. So we want to be ready for the increases that we're expecting. Ayon sa mga economic manager, aabot sa mahigit 130 billion pesos ang maaaring mawala sa gobyerno kung suspendihin ang excise tax. Pero giit ng mambabatas, mas malaking problema sa yaman ng bansa ang talamak na korupsyon kaysa pagbibigay ng pansamantalang tax relief. Itong the argument about collections and kulang yung koleksyon, kulang yung makukuhang revenue, ang kakibat kasi niyan ay yung tamang paggamit ng pondo ng bayan. No, we're still in the middle of a scandal where trillions of pesos were lost to corruption. No, yan ang unahin natin. Unahin natin yung to close the gaps and close the leaks pagdating sa korupsyon. Mas malaki yan di hamak kesa sa posibleng mawawala na buwis dito sa krudo at dito sa gasolina at diesel. Binigyang diin niya rin na ang mataas na presyo ng langis ay hindi lang issue sa transportasyon dahil kasunod nito ang pagtaas ng presyo ng pagkain, pangunahing bilihin at inflation. Kaya naman isinusulong ngayon ni Aquino ang two-prong approach, suspendihin ang excise tax upang mapababa ang presyo ng langis at magbigay ng direct subsidies para sa sektor ng pampublikong transportasyon at delivery workers na naaapektuhan ang arawang kita. Habang yung mga workers na directly affected, yung diretso sa take-home pay nila yung mawawala, yun naman directly natin tulungan at mabigyan natin ng tulong. Sumusuporta ang Senado sa layunin ng panukala habang pinag-iisang legislative proposals at hinihintay ang bersyon mula sa Kamara. Kapag natanggap na ito, target ng Senado na dalhin ng panukala sa plenaryo sa darating na Lunes. Samantala, inihayag naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hinihintay niya ang final committee report mula sa dalawang kapulungan bago ideklarang urgent ang naturang Senate bill. Tinitignan umano ng Pangulo ang panukala bilang isang precautionary tool para maprotektahan ang ekonomiya at kabuhayan ng mga Pilipino. Aisel Fernando, CLTV 36 News.